Okay guys, welcome to my vlog. Discarding Panggalatok. Time check. 1:23 ng madaling araw. Manbudol fight kami Ed Macdo. Wadya kami Ed Macdo Nathan. Shout out kay Rix Paragas. Nababay nga anak. So what's up yo mga kadiskarte. Mandiskarte kami kay Bakiray kabataan. Wadya kami Ed Macdo Nathan ni. Macdo. Nita na ni. Alauna ay media palbangon. Sa gawan mi mambudol fight kami ni wala min kaldero akalatag laybaaw. Ni pasubok sa rayang kabataan. Masyado baing ko dya. Tani nangyo pa budol fight dyan Macdo. Sang kanang da kami rekabay mi sa tanay nababay nga na ayamaw. Agala ng pananag ka. Alam na kami. Walura ka. Hindi, anim. Shout out kay Naning at Ilang. Ni man imbalas dalamay sa bawya kalaskus. Wala mi sabaw ta nga poy sa bawod Macdo ni man niya. Sa bawya kalaskus. Kumpleto kami. Kapoy sa bawod Macdo. Shout out Tikboy. Si amanay niya may kukabat. Ani man lalo ng full cross lamay kinme. Shout out kay Buddy Hermono, Rix Paragas. Tana may group. Shout out mo Tyro Hermono. Rix Paragas na may girlfriend to. Tanamanay so kukabat may si full cross CJ. May talura konting randa. O rin siya kay Bamin laki konting randa. Shout out si kayo. Barkada to may anak kuratan. Start kami lang. Merong live full cross. Nyala. Inumpisang bilimangan. Sang kanang nang iray masisiba. At ang si Ronron Manaya kay Bami mo shout out na Ronron. Ito may sabaw ni sa Kaldiro. Imamutak sa tanin ni agakunin pa ng sulupak tayo nababay nga na yamaong. Budol pa niya siya tayo marang kay manok. Yang kapilo pa to. Tamik sabaw yung kalos ka sa Kaldiro. Masin. Nyala, sumpali panangan. Upot. Pinangan niya yung baaw. Hindi man midap ni body sa boyo kalaskas masibay sa bang kalaskas. Upo, yami. Lugo yung tibulong. Kailangan tinitik ko rin. Masibay sa bang yung midap ni. Kagat ka ni. Kagat pula mo. Arami pula manok. Kagat to ni. Hindi idak pala sa baw. Ikaldiro ni. Midap lang mo. Paborito din sa boy kalang sinitan mga kandisya. Shout out to Buddy Hermono. Siya lang sa kalab. Ang ni. So natin kasumpala guys. Kabila.
Kalay Budol Fight. Salamat!